siya mga idol, wood stain. No? Yan. Para bukas mabarnis natin. So, ganito yung proseso mga idol ng barnis. So, kailangan natin wood stain. No? At syempre, kailangan natin basahan para pare-parehas yung kulay. Para maging parehas yung kulay ng mga kahoy. No? So, basahan lang gagamitin natin para pare-parehas siya. Ganyan ang mga idol mga proseso at bukas ibabarnis natin siya. Maganda na siya tingnan mo ngayon. Medyo inuulit natin yung medyo mapaplat mo ngayon para parehas yung kanyang kulay. Mga idol, ano? Excuse me mga idol. Okay mga idol, okay na. Like naman mga idol ng ating munting channel mga idol. Maraming salamat sa mga nanonood natin mga kaibigan niya. Pahirap naman mga idol, no? Ma-reach natin yung 1K. Thank you so much mga idol. So, ganito lang mga idol yung proseso ng pagbabalis. Bukas ay babarnisan na natin siya mga idol. Papakita ko sa inyo bukas. Tapos siyempre sangisigan lang natin siya mga idol bukas. Ganyan na. Pagkatapos sangisigan ganahan na natin siya ng tapok. Ano? Pang-tapok na ganyan natin.
Yan mga idol. Thank you. Palike naman mga idol, no? Thank you so much mga idol. Maraming salamat. Bukas mga idol, abangan nyo at itatapot natin mga idol, no? Papakita ko sa inyo yung ganito mga idol yung ano natin, proseso, no? Pag varnish. Kung titingnan nyo mga idol, halos pare-parehas lang yung kulay niya, no? Pag natuyo yan, halos parehas lang yan. So, ang ginagamit natin is walnut, ano? Yung ating walnut. Ginagamit natin para hindi siya masyadong maputla. Ito yung ating ginagamit na wood stain. Mga idol, maraming salamat sa panonood at siyempre paki-like lang mga idol ng ating munting channel, ano, para ma-reach ko naman yung 1,000 subscriber, no mga idol. Thank you so much. Ayan. At siyempre sa mga nag-like sa ating live, nag-subscribe, mga bagong subscriber natin, no, maraming salamat sa inyo mga idol. Advance Happy New Year mga idol. Advance Happy New Year po sa inyo lahat. Okay na po yan mga idol. Yan. So kung titingnan nyo, okay na siya mga idol, ha? Thank you so much idol. Zion Yel Castañeda, magandang hapon sa iyo idol. Pa-subscribe naman mga idol sa mga bagong viewers natin, ano? At para ma-reach ko naman mga idol yung ating munting channel, 1,000 subscriber, ano? At ayan siya mga idol, pero bukas mga idol ibabarnish na natin siya mga idol, no? So ayan, yung makikita niyo mga idol bukas, papakita ko sa inyo at tatapot natin, ano? Si-sealer muna natin yan mga idol, sanding sealer, and then siyempre itatapot natin. Zion, thank you so much sa Zion Castañeda, magandang hapon sa iyo dyan. At siyempre advance Merry Christmas po sa ating 6 na milyong viewers. Advance Merry Christmas sa inyo mga idol. Thank you so much for watching mga idol. At siyempre maya-maya ng konti, mag-out na tayo dahil alas 5 na mga idol, ano? Salamat po, salamat. Thank you so much mga idol. Maraming salamat po sa mga nanonood sa atin ngayon, ano? Thank you so much mga idol. Ayan, talipat natin yung ating thank you so much mga idol. Maraming salamat.
Thank you so much mga idol. Maraming salamat. Bye-bye mga idol. Thank you so much. Salamat po. Bye-bye. Bye-bye mga idol. Thank you so much po.